ito yung all-purpose flour. Siya yung so to start. So 1 cup lang siya, 1 cup. To start with dito ang ating may all-purpose flour. Then lagyan natin ang ating mahiwagang tubig. So yung tubig is 2 cups of water. Pero ako kasi tinatansya ko muna bago damihan ng tubig.
by the way, dapat pala red ang aking biniling food coloring. Or orange.